magsimula. Anong, anong, anong sekta na pananapalataya ka, bro, BJ? Ano po, bro, dyan do, uh, galing po ako na pastor ng BLC. Uh, actually, sekta kung religion, galing pa ako sa Krista ng Pari noon at saka, ah, uh, in short, naging pastor ng BLC at saka naging bishop ng Grace Doctrine. And present now is, uh, ito ako sa 7th day Adventist. Ah, so, ikaw uh -oh. pala ay nasa ano ngayon, nasa 7th day Adventist? Yes po, okay. sa present ko ngayon. Okay bro, so, meron akong gustong klaruhin bro kung okay lang sa'yo, ano? Sige, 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 iklaro dyan na. Eh, madagal na kasing tinuturo sa Seventh-day Adventist, bro, na ang tiara daw ng Santo Papa, bro, eh meron daw nakaukit na vicarius, fili dito, totoo ba yun, bro? Teka muna, bago tayo kumunta doon, ah, uh, pasalamatan ko muna ang Diyos at saka pasalamatan ko muna si Jurid Salis kasi sa totoo mm -hmm. lang, ko, hangin ko muna dyan, bro, ha. Ah, uh, wala kong idea talaga kung anong, at ka, The host was asked to start your video. Oh, ano sa manis niya? I-click mo lang hi. bro para malumabas yung video. Ah, okay, okay. Thank you. Okay, kasi medyo mahina yung signal ko dito ba. Nagano ako sa camera baka mahulog ako kasi. Nagatin ako ng ano ibang group chat din pero nahulog ako kasi medyo mahina yung signal dito. Nasa Mindanao po ako. Okay po. So, uh, Brother Jando, babalik tayo. Narinig mo ba ako? Brother Jando. Yes, narinig kita, bro. Yes po, ah uh, ano lang po talaga pasimula pa lang malalim na yung ano yan, ano yan, katanungan mo ba yan? Oh, kasi ah uh, um, actually bro, dati ako kung 7020 at ay, isa ba? 'yan sa mga reason kaya ako napaniwala na uh, ito ang SDA, uh, uh, pero marami na kasi ako nakatalakay an na sa evident uh -oh. is, pag ito yung gusto kong talakayin, umiiwas sila. Mm. So, baka ikaw, eh, ready kang harapin ito. So, tatanungin ko lang kung okay. yung nakapost sa ano nyo, sa mga babasahin ninyo na ang mm. tiara ng Santo Papa, eh, meron daw nakaukit na vicarius filide, eh, ito ba eh, totoo o gawa-gawa lang ng SDA? Karuhin ko lang muna. Okay, ah, uh, brother John Dono, ay, ah, I am um, respect that your question. Uh, ano lang talaga no. Ano ang man eh. kinini ang ako lang ikuan sa sa imo una murag mura ba og nagkabaylota ta. Murag nagka ano ba to kasi ikaw ay galing ng SDA sabi mo ngayon. Tama uh -huh. ba? Yes. Oh, tapos ako galing ng Katulik. At saka ako na punta ngayon sa si SDA, ikaw na punta ngayon sa si Catholic. <laughs> hmm. Ako may reason ako bro bakit ako nag mag-ano, nag Catholic oh. Uh, ang reason is ang Catholic was founded by Jesus Christ and ang SDA na uh, pinanggalingan ko founded by Ellen uh, G. White. Hindi ko alam kung bakit ka from founded by uh, Christ napunta sa founded by Ellen G. White. Uh, <laughs> Kaya nga sa Google mag-research, lumabas doon na ang Catholic Church ay founded by Jesus Christ. Tama ba? Kahit hindi sa Google, bro. Kahit sa mga encyclopedia, bro, na nasa mga city library, founded by Christ. Kasi oh. nung panahon ako nasa SDA, nung ako nag -re research hmm. na kalaban ko si Wendell Talibong, ako nag -re research wala akong Google nilapitan noon. Wala pa akong hmm. cellphone. Uh, okay. Wala akong magamit na computer. Siyempre, mano-mano. Okay. Mga library pinupuntahan ko at sa panahong 'yon wala akong na ano, broy eh. wala akong uh, na-encounter na ibang founder ng catholic maliban si Jesus Christ talagang hmm. mga encyclopedia sinisilip ko hindi Google yung Google ngayon lang yun sa ating panahon dati nung hmm. year uh, 2009 2007 ako naging SDA 2007 okay. to 2010 Well hindi hindi ako hindi ako gumagamit ng Google nan eh. Hindi nga ako marunong gumamit ng computer. Kaya Okay so kaya pumunta sa mga library. Oh, mga library yung ginagamit ko bro, mga aklat sa library bro, hindi Google. Okay, thank you. Thank you bro. Ah, uh, Jento, tama ba yung pangalan mo? Yes. Oh, so ginarespito to po na ko na i-respect that. Ah, uh, uh, at sa mga kasamahan natin ngayon, kasamahan mo ngayon, no? Ah, uh, ano? Ano po ba 'yon yung verse natin na pinag-usapan? Baka na naiwan na 'yon na ah. Ah, <laughs> uh, yung yung ano ko bro kasi dati nung ako yung nasa SDA ako pinaniwala na ang tiara daw ng Santo Papa ay eh, meron daw nakaukit na Vicarius Filideling. Ah, uh, marami na nagsasabi din no, actually nasa mga babasahin niyo 'yon like National San Like uh the great controversy, no? Pero gusto ko lang klaruhin, bro. Uh, typically, ikaw as from Catholic to SDA, naniniwala ka ba na ang tiara noon ay talagang nilagyan ng ano, ng ng inscription na Vicarius Filide o gawa-gawa lang yun ng SDA? Uh, hindi po natin yan matawag na gawa-gawa kasi kung about issue, matter ng issue, hindi naman yan lumabas kung hindi katulad ng sinabi sa Acts chapter 4 verse 20 na uh, nakita sa mata at narinig. So uh, ganun bro, sa ayon sa kasagutan ko yan sa tanong mo, mayroon naman talagang makikita doon. So ano bang anong problema doon? Kasi bro, nadiskubrehan ko bago lang bro sa The Ministry Magazine, ano? Ito ay The Ministry Magazine. Ito hmm. ay lathalain ng Seventh-day Adventist. Ito ay November 1948. At uh, based naman doon sa nadiskubrihan dito, inaamin ng naturang lathalain na gawa-gawa lang pala yan ng SDA. So ano masabi mo rito, bro? Inaamin nila mismo na gawa, -gawa lang nila yan. <laughs> Alam mo, bro, sa katunayan, ito ha, mga kapatid. Sana maunawaan natin ito ha. Sa totoo lang, yung lumabas ng lahat ng mga libro, standard man yan or yung tinatawag na hindi standard, sa lahat ng mga libro, pwede yung kaya ako at ikaw rin, pwede ka rin gumawa ng libro. Alam mo, sa totoo lang, ako na nga magsalita sa iyo ngayon. Kahit mga libro ng Seventh-day Adventist, ito, hindi, sana maunawaan niyo ito mga kapatid. Ha? Hindi tayo mag uh, hindi tayo hindi tayo umawat, ano bang tawag dito? Hindi. Huwag tayong tayo, gumaya. Uh, hindi tayo gumaya ng INC na uh, sinabi nila uh, sa kanilang mga ministro andun maraming mga manluloko. So ito lang sasabihin ko sa inyo mga kapatid no kasi kayo ay Catholic. Ako naman ay SDA para mau natin para hindi tayo mag-aaway-away kung i-overview natin yung ating uh, pang-iisip. Pwede ako maghimo ng libro? Saka, yes, Brother Wendel. Uh, bag bago ipatuloy natin mas mabuti na pakinggan muna natin ang official na pahayag ni Pastor Cesar Dizon tungkol okay. sa pag-amin niya na gawa, -gawa lang ng Seventy Adventist ang paglagay ng tiara. Ito. Okay. May isang evangelist pumunta sa Roma, sa Vatican. Nakita nila doon yung tiara, yung korona ng Pope. At sa korona ng Pope, pinikturan niya ito. Ang picture bit-bit niya pa uwi, nakita ng isa sa mga artists. Ang ginawa ng artist doon sa korona ng Pope tiara ang tawag, ang ginawa niya, nilagyan niya ng Vicarious Felide para lang ma-illustrate. Wala doon sa tiara. Pero dinagdagan niya ng word na Vicarious Felide. Ngayon, ito pong picture na ito, nilagay sa query column. Question and answer ito sa Mystery Magazine. Ang tanong, meron bang original picture ng, ng, sa tiara ng Pope na merong vicarious filidy. Ang sagot po ng Ministry Magazine, meron ipinadala na ang term na ginamit nga nila ay dubious picture of chara. Bakit dubious kapatid? Ang kwento ganito, years ago, merong isang evangelist nag-secure ng pictures of charas of the Pope. Ang ginawa ng artist nito, number four, inattempt niya, ginawa talaga niya nag reillustrate siya. Yun ang purpose niya. Na mayroong pangalang Vicarious Felidi. <clears throat> Just for illustration. Pero sa pag-illustrate niya, di nagustuhan ng general conference o ng magazine. Kasi ang picture altered. Anong ibig sabihin ng altered? Dinagdagan. Hindi na yung original. Nabago ngayon. Sinadmit niya ito. Ang ginawa ng magazine, ng ministry magazine, I would say, nagkaroon sila ng personal examination sa tsara, picture. Kanilang dinesisyonan, failed ito. Hindi karapat-dapat. Bakit? To disclose sa picture na may vicarious felicity. Kasi wala naman talaga sa picture. Na ngayon, yan ah, oh, hindi ang yan inigay. sa uh, pahayag ni uh, Pastor Cesar Dizon ng 70 Adventist na ginawa lang ng uh, SDA ang paglagay ng Vicarious Felidae. Okay, Brother Beji, ano masasabi mo doon, bro? Mismong evangelist nyo na, na si Cesar Dizon pa, ha? ang nagsabi na talagang wala sa tiara, gawa-gawa lang ng SDA yon Ano masabi mo dun, bro? Okay, bro. Uh, marinig mo ba ako? Yes, naririnig ka, bro. Okay po. Ginarespeto gihapon na ko na. as I said, sa gikaingon ko na, uh, uh, sa sinalita ko na kaganina, example kung magkasala yung isang tao, may may sa totoo lang kahit ano naman uh, uh, ano bang tawag nito nahirapan ako sa mga sa sikta may mga may sikat na may masipiat isa ma, oh, may makamali rin may magkamali tapos kaya nga si Sobio na salita SD siya, siya ba SD Yes, kilalang Seventh-day Adventist Evangelist si Cesar Dizon. Okay, okay. Sir Dionis yes, po. So, di, di, mana, hindi natin pwede nga kapag, di, ba, na, gawa, gawa na niya yung ano, yung sinulat at saka ano ba yung tawag doon na inaprobahan pero mali. Hindi Ako inaprobahan bro. Si hindi inaprobahan. Based sa the Ministry Magazine, hindi siya inaprobahan. At nireject pa nga. Pero, tinuturo ng mga SDA yan sa mga katoliko para ang katoliko makonvert to Seventh-day Adventist. Hmm. Malamang okay, isa yan okay. sa mga ginamit para makonvert ka. Pero klaruhin ko lang ngayon, ano ang masasabi mo doon na ang Seventh-day Adventist, actually kanina tinanong kita kayo na naniwala ka talaga na meron ganon. May nakita, kaya nakapagsulat ng ganon. At inaamin hmm. na ngayon ang, ang evangelist ng SDA na hindi pala totoo yun. Wala palang nakasulat, pero nilagyan lang para mag-re-illustrate. So, ano masasabi mo doon, bro? Napaniwala pala tayo sa kasinungalingan ng, ng isday bro? Hindi, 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 bro, hindi, bro Ah, bro, so totoo bro. talaga uh, na may tsara nakasulat? Please po. Please eh kung po, totoo I'm yun, sorry. bakit uh, sinasabi ni Cesar si Dizon Bakit sinabi ni Cesar si Dizon na gawa-gawa lang ng SDA yan? Inaamin niya, hey, nga, maminaw, debater yun Lagi-lagi, <laughs> uh, makinig muna kayo sa akin makinig Sige, go uh, ahead, bro, go ahead uh, Ito nga ko, na, na, makinig muna kayo sa akin kaya hmm. nga, yung kasalaan ng isang tao, pwede bang, ma, pwede bang lahat ng lahat ng iglesia, yung kasalaan ng taong gumawa na yan, yung, walang labot yung Seventh-day Adventist. Ay, Huwag bro. idadama yung grupo, kahit ikaw, tatanungin ko kayo. Dama yung, yung, buong grupo, bro, kasi, kasi uh, dama buong grupo, ganyan. bro. Bro, dama yung buong grupo, kasi, Talagang itinuturo 'yan sa si SDA. Katunayan nasa aklat Ay, na, 'yan bro. ng National Sandelo okay, sige. na sinasabi Ay, nila. Oh. Talagang tinuturo niya talaga iyan. damay talagang SDA diyan. Lagi okay, pa explain mo na ako. Hmm. Kung okay lang sa iyo, mag-explain ako. Kung okay lang sa iyo, ako mag-explain ako, okay lang. Sige bro, ano masasabi mo doon bro? I, uh, uh Pinaniwalto ko eh. Hindi, mag-explain mo na ako. Kasi sa Biblia, kung mo-based sa Biblia, sa libro ng Ezekiel at sulat ni Apostol Pablo, hindi naman hindi naman yung kasalanan ng, ng anak, hindi naman papasanin ng ama. Yung kasalanan, babasahin pa natin yan sa tabo, basically. So, okay, hindi bro, naman uh, pwede na, nagkamali ako. At saka, idadamay mo na yung Seventh-day Adventist. Iwan bro, ko lang sa'yo. Uh, bro, yung, uh, talagang uh, damay talaga, bro. Kasi, ikaw mismo kayo na sumagot kanina. Ikaw mismo naniniwala ka na meron talaga. Dahil walang lahat halain na naglagay ng ganyan kung hindi pa totoo yan. Ikaw mismo naniniwala. Kaya, uh, At ba't ka naniniwala? Kaya, Kasi itinuro sa iyo. Tama ba ako? Kung mag ka, kung kinungkod mo ako na ang mali, pa paano rin laman kung mag-upload rin ako ng mali ka? So, pa anong mangyari sa atin oh, ngayon? Edi E di kung ako sa sinasabi mong mali, e di nagsisinungaling si Cesar Dizon. Ganun ba? kaya na kung pasa mo kay si Sardison eh para tayo natin hindi natin maintindihan Oh, okay, sige, basahin ko, know... ko na lang yung ano bro ha Basahin ko na lang yung Ministry Magazine Teka, umalis pa si Barber BJ So, hintayin ko Bili, muna gili, makabalik gili. Basahin ko muna bro para sabihin natin talaga na ito ba talaga ito to. Kasi ang ministry magazine based dito is International Journal for Pastors in an International Monthly Magazine for Christian Ministers with a circulation of approximately 78,000. It is published by the Ministerial Association, an official body of the Worldwide Adventist Church. It is aimed at pastors and ministers of the Seventh-day Adventist Church. 'Yan na. So ang um, The Ministry Magazine is official na aklat ng Seventh-day Adventist Church. At based dito sa kanilang aklat sa page 35, sabi ganito: Each pope, like any other sovereign, has his own tiara, which is the papal crown. There is therefore no one tiara that is worn by the full succession of papal pontiffs. Moreover, balaking ko na lang para mas makita ng ano ng gusto yung letra, ano? Malakihin ko lang. Yan. Sabi dito ganito. Ah, uh, uh, Moreover, personal examination of these various triaras by different men ba back through the years and a scrutiny of the pictures of many more have failed to disclose one engraved with the inscription Vicarius Felide. There is none such. O oh, yan. There is none such. ah, uh, wait lang ha. ah, uh, such. Ah, uh, na ba yun? O wait lang. Ito pala. There were none such defin uh, defi us. definition. Definitely known to exist. As heralds of truth, we are to proclaim the truth truthfully. No fabrication should ever be cloud our presentation of truth, the present truth of the threefold message is so overwhelming in its logical appeal and so inescapable in its claims that it needs no dubious evidence or illustration to support it. recourse to any unreliable and fraudulent evidence discounts the very message that we are commissioned of heaven to give to man and reflects upon the honesty of the messenger. years ago one of the of our prominent evangelists when in Rome secured some impressive pictures of one of the papal tiaras but the photographs were without any wording ang litrato talaga ng tiara without any wording wala talagang nakasulat no of mm -hmm. any sort on any of the three crowns wala talaga nakasulat front or back later an artist In attempting to reillustrate one of our standard books on the prophecies, took this genuine photograph of a plain tiara and lettered upon it the three words Vicarius Filii and Dei, one of each of the three crowns, on the premise that such was the name the, poor, the Pope bore, and if it were not actually on the tiara, it might well be by the way of illustration. One of our leading publishing houses and the general conference to whom the altered photograph was submitted emphatically rejected it as misleading and deceptive and refused to allow its use. Yan. So inaamin talaga ng naturang aklat ng SDA na imbento lang pala nila yung tiara na may nakasulat na vicarius fillideh. Pero ginagamit niya ng mga SDA ngayon para ipapaniwala sa mga katolikong ikakonvert nila na ang Santo Papa nga ang tinutukoy na 666 sa Revelation 13.18 but behind it, sila lang pala nag-invento. Kung baga sa ano pa yan, nagplanting evidence sila. So, uh, alam kong hindi mo sasagutin yan inaamin na, dalawa na nag-amin, Adventist na mismo, Evangelist, and then the official magazine of the Seventh-day Adventist, the ministry magazine, inaamin nila, nagawa lang nila yon. Ngayon, kung, kung sasabihin mo na ako'y nagkakamali, eh nagkakamali yung aklat ninyo at saka yung evangelist ninyo. Para lang panindig kami sinasabi mo, wala ka namang ebidensya. Pero kung sakaling hindi mo talaga kayang sagutin yan bro, ako naman ito na may punto por punto, kami na may nag-i-invite ng mga kato ng mga ng mga protestante yung magigipagsubukan pwede kang magtanong dito bro kahit ano about catholic and or kahit na sa doktrina ninyo kung com compare sa aming aral kami tatanggap ng tanong at kami sasagot okay ah uh, kapatid na ah uh, dando salamat mm -hmm. salamat sa iyong pagsalaysay at katulad ng sinabi ko kagani na respect jud na ko ha ah, nagrespeto ko ah, tinatapos tinatapos mo yung pagbasa mo tinatapos ko rin yung ang ah, pagrinig ko sa binabasa mo so katulad ng sinasabi ko sa iyo kagani na hindi porket ka, ang ang punto ko lang dito mga kapatid at sa iyo na brother brother Jando yung magkakaintindihan tayo ba yung gina gina mo yung ah uh, ano bang tawag dito sagot ko at uh, nirespeto ko naman rin yung sagot mo ganyan ba para tayo ay magka magkabulay-bulay magka magkatimbang-timbang kaya sabi ko sa iyo kaganina wala akong problema sa binabasa mo yung binabasa mo ngayon actually wala nga akong problema sa yan ang akin lang Ezekiel 18 verse 20 babasahin ko lang sa Bisaya at saka pwede mo rin tatalogin, tatal, tagalogin. Ang tao nga magkasala, mauray mamatay. Ang anak, dili magantos sa sala sa iyang amahan. Yung, yung anak kasi, hindi pwedeng ipapatong yung kasalaanan sa amahan. Ni magantos ng amahan tungod sa sala sa anak, ang pagkamatarong sa tao, nga matarong iya ragayod, o ang pagkadautan sa tao iya rausab. So, yun yung punto sinasabi ko sa si paganina. Kung nagkasala rin naman yung tao na yan, wala na naman yung, wala rin namang kasalaanan yung seventh day adventist kasi iba't ibang may mga pagpaliwanag at saka may pagtatanggap ng kamalian kasi katulad ng iba kasi alam mo uh, doktrina lang yung ano bang tawag putli sa bisaya pero yung mga tao na yan hindi yan sila mga perfect kaya kung dito na tayo sa second portion no kasi. Uh, okay na tayo doon. Sagutin mo uh, muna 'yon, bro. Sagutin mo muna 'yon. Ah, uh, follow up ka. Hindi sagutin ko muna 'yon. Yung sinabi mo kanina. Ayoko, ayoko ng bitawan 'yon eh. Hahabulin <laughs> ko 'yon ano. Yung ginamit mong DC SQL DC wala yung kinalaman sa ginawa ni Orias no. Smith. Si Orias Smith ang gumawa nito eh. At saka uh, wag mo uh, sabihin yun, uh, wag yung ba? Ang pagkakamali ni Oria Smith, pagkakamali ni Oria Smith, talagang nadadamay oh, nadadama buong SDA. Bakit? Hanggang sa panahon natin ngayon, dinadala ninyo ang ginawa ni Oria Smith. Daladala -dala pa rin. Actually, last month, si Dan Maasin mismo ang nagsabi sa akin, yung mga unang tiara nyo may nakalagay Vicarious Philidae. O, oh, Dan Maasin ha? Mga last month pa niya sinabi yon yung unang tiara daw namin may nakalagay daw o na damay doon igawa e, lang yun ni Oria Smith kasi daladala niya yung ginawa ni Oria Smith at daladala rin yun ng SDA na ng layman na SDA na nagturo sa'yo actually binanggit mo kanina na kaya nala at halayan kasi may nakita o oh. inapaniwala ka rin nila o kaya kaya yun ang sinabi mo kanina o hindi damay talaga. Maliban na lang kung tatanggapin ng mga membro na hindi natin wag na nating ituro yan para hindi tayo madamay sa pagkakamali ni Uriya Smith. Doon lang kayo ma, ma doon lang mapuputol ang kanyang kamalian pag hindi natatanggapin ng SDA na gawa uh, na, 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 yun ay talagang merong tiyaran ganun. Once inamin na nila, uh, yan ay gawa-gawa lang. Huwag na nating gamitin yan. Ado ah, doon na mapuputol yung ano, yung pagkakasala. Pero kung ia-apply pa rin yun ng mga SDA sa panahon natin ngayon, tuloy ang pagkakasala niya sa mga miyembro. Kasi ang mga miyembro na niwala, tinuturo sa katoliko para ang katoliko ma-convert nila. Actually, isa yan sa itinuro sa akin, kaya ako na-convert into Seventh-day Adventist kasi napaniwala ako na ang tiara meron talagang vicarious filiday. Oh. Yan, damay talaga bro kahit siya lang ang gumawa no, kasi ina-adapt ng mga ng mga new members ngayon eh. Kung hindi lang sana inadapt, di hindi damay. Inadapt eh, di damay. Oh. Brother. Ano yung tanong mo ngayon, bro? Kahit na ano, tatanggapin namin. Okay, okay. Ah, uh, thank you, Brandon Dono. Ah. Uh, sa totoo lang ano ba, Mahirap magsimula ito sa Tagalog kasi Tagalog lahat ito narinig. Bitaw, bitaw. Uh, sa totoo, Brad Jando, no? katulad ng sinasabi mo, uh, hindi ka pala nag-convertir ng uh, 28 Doctrine, na-convertir ka lang sa isang libro. So, yan yun naman yung nangyari sa'yo. Ano Bro, ang isi 1820? Wala akong sinabi na hindi ako nag sa 28 na aklat. Wala akong sinabing ganun. Sabi ko, eh, isa lang yung sa nakapakonvert sa oh, akin. Rosendo, makinig ka muna sa akin. Kaya kung sa ikaw yung magsalita, hindi naman ako. Hindi naman nakinig naman ako, di ba? Ano lang, konting respeto lang talaga yung hanap ko. Kasi ako ay nahirapan ngayon kung anong <laughs> Oh, hindi ako nahirapan kung anong uh, kung Bisaya palang ta. Anong ang mangko man ko kay man ang majority din ni ang naminaw na Tagalog. So, uh, Ezekiel 18:20 Kwan, dinibati mangguning imong estilo. radyando ang imong estilo dinibati ba. Kaya ayaw na ko nang ganyan yung ang ang gusto na ko magkaintindihan tayo. Ni-respect na ko yung imong tubag. gi po nimo ang akong tubag para magkasinabot. Ana ba, bisan paglahi ka na kasi katulik na ko si SDA, as long as nga nag-respetuhan na ito sa tubag, dili binaliay ba? Okay, so I do hope makuha ni mo. Irespeto ni mo akong tubag. Kung magbuot ka sa akong tubag, yung, ikaw lang yung gusto na uh, paniwalain. At saka yun yung, yung ano, yung uh, mga tubag ni mo mga o'y atuang tuuhan. So listen po kayo. Eh, Respeto ay ragunta. So I'm sorry mga kapatid nga. Na, mga bisaya na, bisaya na nga ko ang sulti. Okay. So, akala ko si Jur, si Jurid Solis, sabi niya sa akin doon, magkapatid, no? Sabi niya sa akin doon, papasok, bigyan niya ako ng link, at saka, yung program lang kasi, dito sa inyong, ano, sa, ito, sa group chat, o anong tawag dito, sa platform, uh, yung papel ko lang, ipapamatuod lang na ako yung True Church is Seventh-day Adventist. Kaya, kaya ako na, na, ano ngayon kasi, Ah, uh, biglang question and answer, question and answer. So, Sige bro, patunayan lang? mo. Sige, patunayan mo bro na ang Adventist ang True Church at tatanggap ka ng maraming tanong. Ah, uh, okay. So, okay lang? Pwede ra? Sige bro. Basta, eh, ang bago mo simulan so, yan, ba, mga... bago mo simulan yan bro, lilinawin ko lang, wala akong sinabi na yun lang tungkol sa tiara ang reason na convert ako. Dahil dumaan ito, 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 ito. ako sa mataas na Bible study bago hmm. walang walang ano, walang Bible study na isang topic lang bautismo ka na agad, walang ganoon. Dadaan ka pa noon. Tsaka hindi dinibati yung style ko kasi yung hindi naman, hmm. ito ay talakayan lang. Hindi dinibati ito kasi kung dinibati pa ito, may moderator, may timekeeper. Pero walang ganoon eh. So talakayan lang ito, no? Hindi naman so, pwede yung maling yung yung maling pananaw eh, eh, igagalang namin. Hindi pwede yung ganoon. Kailangan correction lang talaga dito. It is a religious uh -huh. program, so this should be honest. Pero ikay na parito para patunayan mo na ang seventh Adventist, ang true church, kaya sige, sabihin mo yan, banggitin mo yan, and then paghandaan mo ang mga katanungan darating sa'yo. Uh, wala na bang mga agreement tungkol dyan? Baka mayroon pa? Patunayan mo bro at lalabas lahat ng mga katanungan para mapatunayan. Tsaka syempre, i-ready mo yung ebidensya mo. Para naman, pag may para, tanong para kami, kung, may ebidensya ang may pakita. Hindi yung daldal -dal lang. Bro, brother Zando, dinibati nga yung estilo mo. Kaya nga, binabasa <laughs> ako sa Bible. Ito yung ebidensya. Kaya, oh, okay. tayo. Simulan ka po. Simulan mo na, bro. Simulan mo, yeah, na, bro, simulan mo na. Iba akong prinsipyo, bro. Marami akong mga sinalihan ng ganito. Sige, bro. Sim Go ahead, simulan mo na, bro. Katunayan yes, mo na ang Seventh Day Adventist and True Church. Okay, thank you. ah uh, magandang gabi sa lahat ng mga uh, kapatiran natin dito. Sana ay kung makabikas man ako ng bisaya, ah uh, magtanong lang kayo sa mga kasamahan nyo kung ano yon Okay, madali tayo. At saka magtanong po ako, saglit lang no, kung kailan tayong oras matapos kasi mag PM na yata. Hmm. Mabilis lang naman, sabihin mo lang oh. eh. Halimbawa ako, sample lang, ako lang, ano, ano. Patunayan ko na ang Roman Catholic Church ang true church. Una, kahit saan nyo tingnan, si Kristo ang founder nito. Pangalawa, tinatag sa Jerusalem. Pangatlo, first okay, okay. century. Ah. Yun, true church. Ikaw naman, sa, ikaw naman patunay naman. Okay, Brother Zando. Sobrang tuwa ko talaga kasi hindi naman yan talaga madali. Hindi yan, madali. Pero sige lang. <laughs> uh, sige lang. O, magbibigay lang ako. Totoo lang, brother. Ang honest ba yung sabi mo? Honest. Ang pagpatunay talaga, hindi yan magaling. Pero sige. Okay. Uh, oh yes po. Ito, dito naman tayo. Ang seventh day Adventist, unang-una. Kaya, kung ingon ko ay good ka kasabot, kaya nga nung nagkatuliko ka, seventh day Adventist, tinuod good siya nga iglesia sa Dios Nga no, wala kay makaplagan sa Old o sa New Testament yung yung mga tawag na mga followers ni Christ and believers kung may mabasa ka doon sa tinatawag na Matthew 28 verse 1 abay malaking pag-usapan pa yan kaya uh, sisimulahin ko dito sa creation so Genesis the book of Genesis kaya nga sabi ko uh, hindi ito madali pero sige lang Uh, tingnan na natin itong pag-usapan natin ngayon. <laughs> okay. Genesis chapter Alam naman natin na pagkatapos ng Panginoon, Panginoong Diyos sa lahat ng mga nagawa niya, siya ay nag-raise or uh, nagpahulay sa araw ng pamanghinga na ay kapito. Tapos, kung titingnan niya yung Bible, ang ikapito, Deuteronomy 16 verse 8, nagkaman pa siya nga sa araw ng ikapito, uh, kayo ay magsamba. No. Oh. Diba? Sugo sa Diyos. Uh, walang magtratrabaho, ganyan. At saka sa araw ng ikapito, napag-aralan naman natin na uh, yun yung na, na na nakatarget doon na sabado. O babasahin naman natin yung Catholic Bible at saka yung 1981 edition, duway version, mabasa naman nato diya na yung Sabado kasi yung Sabado is Spanish o Latin. Sabado is ikapito. Tapos kung tingnan natin Brazano, uh, mga kapatid no. Uh, tayo lang po ay magre-respond sa to. Sabi ko kasi parang hindi niyo to magustuhan. Kung tingnan natin Ezekiel 20 verse 12, lima ang adlaw sa ano. Tapos nakikita naman natin pagdating ng New Testament uh, kaya sabihin natin sa totoo lang si Christ naman ay isang Hudyo hindi katulad natin na hintil yung lifestyle niya sa kaniyang pagsamba ay hindi katulad ng hintil at saka si Christ yung mga Hudyo iba ang kanilang tradisyon kaysa tradisyon ng mga hintil. At saka si Christ, isabat kifir, Lucas 4.16, marami namang talata ang mababasa natin yan. At saka, ito po kasi papatunayan ko naman na uh, Seventh-day Adventist yung totoo. Kung babasahin mo rin sa, kasi bisaya yung Biblia ko, hindi ko na binabasa, Brad Basahin mo sa Roma, uh, 11 verse 17, kung basahin nato din niya, doon yung mga hintil na namumuhay sila ng may kabanalan o ano bang pagkasabi doon sa Tagalog, namumuhay sila sa pamumuhay ng mga hudyo. O, nagkinabuhi sila sa pagkinabuhi ng mga hudyo. Na, kumbaga nakunik yung ano nila, yung ah, uh, pagtuo nila, faith nila. Kaya kung basahin natin dito sa uh, Bible, wala talagang Kristohanon or Christ, sumus followers ni Christ na San Bikifir. At mapapatunayan natin yan kasi Biblia yung binabasa natin. Hindi uh, ano nga referensya, pero sa inyo rin paniniwala. Marami pa, marami pa, marami pang, ano, uh, marami pang uh, nasa ano na nasa gusto kong kasi Bisaya yung nandito sa mga harapan ko kung babasahin ko ito. Uh, ano? Ano bang tawag dito? Ginabtanaw na ko yung mga kasamahan natin ba yung yung ma-absorb lang nila, makamasabta nila para nindot na to ang uh, conversation kasi gi pamatuod na ko ang Seventh Day Adventist set no. Lahat ng mga apostoles, walang mga apostoles sa Sunday keepers. At saka wala. Uh, Acts. Kung babasahin natin yung libro sa Acts, 11.26 yata yon Kung hindi ako nagkamali. 11.26. bisaya lang itong Biblia ko. Uh, uh Dalako. Uh, ko. Uh, okay. 26. Teka ha, bisaya lang yung Biblia ko lagi. So, Nakaplagan sa Antikya, mga Kristohanon, mga sabat kipir to. O niya, kung Acts chapter 13, nagwali si Apostol Pablo si Bernabe sa sinagoga, matagad lang ipapahulay. O niya, versikulo 48, ang mga hintil na kasabot, o nakabig sila sa tinuohan sa hodyo. O niya, diligod po ka po ide, nga mo tawag ka nga Kristohanon or followers ni Christ, nga sandi keepers ka. Tapos mapamatudan sa Biblia brajando, mga kapatid, no? si Kristo, wala si Kristo nagdala-dala og rosaryuhan. Wala gyud pud si Kristo nagmando sa New Testament. Teka, bro, bak ka napunta sa rosaryo, bro? Ang gusto ko patindigan patin, mo dito, ang Seventh Day na, Adventist ang True Church. Bak ka napunta sa rosaryo? Wala kay wala kayo, kayo rosaryo. Bro, wala kayo rosaryo. Na, man, wala kayo rosaryo, hindi kayo Sunday keeper. Tindigan mo na lang ng SDN True Church. Wag kang pumunta sa rosaryo, wag kang pumunta sa Sunday keeping. Wag ka pumunta doon patunayan mo ang church, ang church ang true church wag mo ikumpara sa amin Huwag wag mo wag, wag, wag mo ikum wag mo muna ikumpara sa amin tindigan mo muna na ang SDA ang true church yun ang gawin mo brother Zando ikaw na lang kaya mo ikaw na lang kaya siguro mo mag-explain O ikaw na lang siguro mo magpaliwanag kay Okay sayo uh, oh magbuot man ka kung sayo ako ipaliwanag sa imo Brother Wendell, valid ba yung ginagawa niya Brother Wendell na ang tindig niya patutunayan yeah. na as the true church pero napunta sa Rosario, napunta, si napunta sa, sa oh, Sunday ito, keeping? Uh, Abrajan do uh, ito kapatid no? uh, dahil uh, paiba-iba kasi ang uh, paksa mo. So sa cross examination uh. pwede ka namang tatanungin sa uh, Holy Rosary. So dahil ang unang a-offer uh, mo, panindigan mo dito na yung Seventh-day uh -huh. Adventist ay tunay uh -huh. na iglesia uh -huh. na sa Diyos. Uh -huh. Ngunit, sa deliberation mo, abay, sabat hindi ang Seventh-day Adventist Church. No. Sabat uh -huh. ang pinuntahan mo. So, kaya, yung unang offer mo, <laughs> napatunayan mo na ang Seventh-day Adventist na iglesia, ay galing sa Diyos, yun ang patunayan mo. Bro Wendell, kanina ko pa Patapinna. kanina ko pa kanina ko pa, kanina ko pa ka pinapakinggan si brother eh. Wala pa ako na wala pa ako na sa 7 Day Adventist Church <laughs> sa mga binigyan. Wala ito <laughs> ganoon bro. Ang pinaka ang, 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 ang malinaw po, no? Isa lang ang topic ko dito. Wag ka bubuksa sa iba kasi ayaw mo nga magtagal eh. So we focus on one topic. 7 mm -hmm. Day Adventist Church is the true church. Kanina na pa ako nakikinig sa iyo bro wala pa ako narinig na isa na seven Day Adventist Church napunta ka sa, <laughs> sa Sabbath Keeper napunta ka sa pamamahinga napupunta ka sa Holy Rosary no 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 you you, you focus on the seven Day Adventist Church ayun sa Biblia ayun sa Biblia bigay magbigay ka po no salamat po huwag kang pumunta sa mga turo ng ng Katoliko dahil hindi yan ang tindig mo sana matuto ka po na mag mag mag, mag, mag debate sige po focus on the 70 at 20 church, sabi ng Biblia, ito'y totoo. Church, wala pong ibang topic po. Salamat. Sino ba yung nagsalita ngayon? Si Brother Angel yun, bro, kasi iginigiit yung... namin na uh, ang proposition mo kasi patutunayan mo ng SDA ang true church. So, Kaya dapat na. sa nag-focus ka sa foundation ng SDA, paano siya naitatag, paano siya nagsimula, hmm hindi ka sana napunta sa Rosario, sa Sunday Keeping, pero dahil na malayo nang naabutan mo, eh meron so, may, meron lang ako ipi-play na, na ano. Na meron It's lang ito, ako ipi-play na video Or, ano. ah uh, may, may ipi-play lang ako video, bro. Ito, bro. Pakinggan natin. Ah, uh, tanawara. So, Mula sa 0917 839 9322. Kailan ba nagsimula ang 7-day Adventist? at anong pagkakaiba niya sa Adventist? wala Magandang tanong eh. to, ha? Oh, oh. Di ba si Ellen G. White nagtayo ng simbahan na ito? 1863. Ito, oh. unang-una, brother Johnson. Well, no, sa una muna. Oh, the, unahin, yo, Gusto ko unahin yung bandang huli kasi uh, para makita natin yung kabuuan na sagutan natin. Okay. Na. okay. Uh, si Ellen White po ay isa po siya, one of the founders. Ayan. Hindi ho siya lang ang nagtayuhun nito, kundi siya po ay isa sa tagapagtatag ng uh, samahan pong ito. Kasama po sina eh, sina James White, si at si Joseph Bates at meron pa pong iba, Brother Johnson. Ngayon, mm -hmm. uh, Kailan ba nagsimula ang Seventh-day Adventist? Uh, ang organization, Brother Johnson, oh, oh. ito po ay naitala noong 1863. Uh -huh. okay, noong 1863. Uh -huh. But prior to that, ay meron ng mga mga grupo or or may mga may mga sa, nagsasama-sama na tayo mga kapatid para movement. magsamba. movement Oo, movement na tinatawag. At yun nga ang maganda daw sa tanong kasi ni tinanong niya anong pagkakaiba ng Seventh Adventist at ng Adventist? Uh -huh. Kasi bago yung 1863, meron ng Adventist. Oh, Adventist. Pero walang Seventh-day Adventist. Oh, no. o, kaya maganda na ilin, nalilinaw rin yan. Kasi sa history, uh, ang grupo ni William Miller, Pastor, oh. ay tinawag na Adventist, Adventist. Advent Movement. Oh, oh. Kaya ang akala naman ng iba, porkit merong Advent, Seventh Adventist oh. na. So hindi po. Ang Seventh Adventist ay noong 1863. Yon. Ang Seventh-day Adventist ano ay noong 1863. Ang Seventh-day Adventist ay noong 1863. Before 1863, wala pang Seventh-day Adventist. Kaya yung mga talatang lahat na ginamit mo, napunta ka sa Genesis 2, Deuteronomy 16, Ezekiel 20, Lucas 4, Roma 11, uh, uh, Gawa 11, Gawa 13, lahat ng 'yun walang kinalaman sa Seventh-day Adventist. Bradendo, Bradendo. Yes, Brother Wendell? Ah, e ito na lang. Pagbigyan natin siya kung ano ang tatalakayan niya, susundin natin siya sa cross-examination <laughs> mamaya. Ay, ay, yun na nga eh. Uh, ah, napunta siya sa ano, sa malapit na kasi alas jis bro, Wendell <laughs> uh, oh, ang, ang layo ng mga inabot niya, Ah, uh, gawan ko na lang ito ng ano. Kasi bro, mismo mga evangelist na ninyo nagsabi, Before 1863 wala pang Seventh-day Adventist Church. Malangal Kaya ka dapat na ba, sana ba? doon ka nag-focus sa 1863. Kayo oh, nagsimula. Ka na. Oh, Madsando. doon ka mag doon ka magsimula ito 63. Malangan. Malangan ka na eh no, na 'yung nagsaysay. Eh wala wala talaga bro eh. In reality, sabi ng oh. evangelist nyo 1863 lang kayo <clears throat> nagsimula. Bradi, wala akong problema na. Wala akong problema. Brad, 'yan kung 'ko pro mo ako yung problema, yung problemahin mo. Kasi brother, alam mo, totoo lang. Yes. Oh, eh, brother, ah, ito. Uh, wind dahil uh, maliit na uh, konti na lang oras natin ngayon, uh, nga. mataas yung mataas yung talakay niya na paiba-iba ang paksa na kanina. So, ito na lang. Tanungin natin siya batay sa tinatalakay niya kanina. Ano, ready ka ready ka ba doon, brother BJ? Kasi kahit na ulitin din yung mga talatang ginamit mo, walang kinalaman sa Seventh-day Adventist Church yon. Pero, brother, uh, ready ka na ba tumanggap dini... ng tanong? Tay ka muna, pasalitain mo muna ako. Kahit respeto lang lagi ang akong gisulti ba? Bro, Wendell Talibong, dinibati yung yahapon ng imo. Ema, brother Jando, wala man ko'y mahimo kay may nagka-host diha. <laughs> So bisag ako mo nagka host So ang ako lang dili bias ba? Dili bias. Wala jud problema sa tinuod lang ninyo. Ang problema ninyo gi problema ninyo. Karon inyo na pud kong i-cross oh, uh. sa amin ana nga estilo. Why tungod sa explain ka ganina. Tama ba ang inyong gihimo nga wala pa gani mo? Wala pa gani mo sa ako, uh, wala pa gani ko ka human or wala pa gani ko ka Expensive. Sige bro, kung ayaw yeah. mo ma-interrupt bro, eto bro, kung ayaw mo ma-interrupt, huwag mong pakialaman ng katoliko. Huwag kang pumunta sa Sunday Keeping, huwag kang pumunta sa Rosario, huwag kang pumunta sa Sign of the Cross, huwag kang pumunta sa Revolto. Ang tindigan mo ngayon kung paano naging tunay na iglesia ang Seventh-day Adventist Church para hindi kita ma-interrupt. Mag-focus ka oh, sa isang topic. Patunayan mo, na through church ang SDA, kahit sinabi na ni John Sonamica na 1863 lang kayo nagsimula. Sige, go ahead. Kapatid na John Robacanang, niligyan ko nimo madalas sa dinibati. Diligir nako. Niligyan ko nimo madalas sa dinibati. Istilo nimo kasi dinibati. Ano Wala ka kang magagawa, bro. Wala kang magagawa, wala. bro. May ebidensya Kaya kami nilabas eh. Oh, May ebidensya kami. Na, nagkalayo mo, nagkalayo oh, Ang na. ebidensya namin napakatibay. Kaya, huwag mo pakialaman kay... ng Rosario. Kaya kung nagreklamo, kasi napunta ka na sa Rosario, SDA Church ang topic mo. Huwag ka, na, din, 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 huwag, ka ka huwag ka pumunta sa Rosario. Huwag ka pumunta sa Sunday Keeping. Huwag ka pumunta sa Revolto. Huwag ka saan pumunta. Patunayan mo na, ang SDA lang ang True Church. Sige, gawin mo na ngayon. Gawin mo. O so, ano ko, Patunayan mabukog, mo. sabihin mo, ang Seventh-day Adventist Church <laughs> nagsimula nung tatag ni Kristo ang iglesia. Yung sinabi ni Amikan kasi nung ngalingan 'yon. O ganun gawin ng gawin mo. Huwag kang huwag mo pakialaman ng Katoliko. Dahil hindi Katoliko okay. ang topic mo. Sige, My go. Mga kapatid dili gyud gyapon ta magkasinabot ko ingon ani. Ah, talaga kay tay bro kasi kasi paiikutin mo kami sa mga talatang wala namang kinalaman sa inyo. Hindi pa ikutin. Kaya hindi lang ka hindi ka lang marinig at hindi ka lang hindi ka lang marunong umintindi sa lahat ng bagay. Yun yun namang puntong sinasabi ko. Abrajando, abrajando. Yes, abrajando. Bigyan mo ng sige, bigyan mo ng 10 minutes lang. ah dito, bahala na siya kahit ano ang kanyang tatalakayin dito. Basta pagkatapos niyan, sasagutin niya ang tanong natin. Sige, 10 minutes. Sige bro, 10 minutes bro, go ahead. ni ni Sige bro, 10 minutes bro. Go ahead, Chige, bro. Minutes, bro. Go ahead. Hey, bro. Bro, baka 5 minutes na lang kasi ah, mahaba-haba yung Kapatid na kapatid na Windil no. Sorry talaga sa kung ano ang nasa isip mo. Alam ko kung ano kayo, mag, mag, saan naman tayo magsisimula? Kaganin na pa lang sa pagsulod na ko. Uh, sana Sige, bro. Uh, bro. Na, na nagsugod Sige. Five minutes, Pila bro. Pila naman ang oras, gamay naman kayo na. Tapos Sige, mag, bro. Bro, bro. bro, bro, huwag ka nang, uh, eto bro, eto bro, eto bro, maglalabas na ako ng timer, bro, online, oras online time. Oras minutes, oh. tapos, uh, may, may tanuan, tigo one minute lang, kasi medyo oras na. Focus ka po sa ano, para mas maganda po yung usapan. Focus po tayo yung church nga, no? At sinong founder, paano? Church talaga na may sabing church. Sige po, focus po tayo doon. You have five minutes. May timer ka bro dyan do, para maganda yung usapan. Mga kapatid. Eto. Ito. Mga Sige, kapatid. Maglabas, Alang, maglabas. maglabas ako ng timer. Ito bro, maglabas. Okay. Maglabas ako ng timer. Ayan bro. Maglabas ayan, ako ng timer ayan. ha. Ayan, may, five. hindi ka na po may interrupt dyan. Oh, yan, hindi, di kita interrupt. Five minutes, patunayan mo na okay. ang SDA and True Church. Sige. Kasi naka-oras tayo dito. Time starts. Time starts. Ayaw yan ano? na bro. Sandali lang. Huwag mo muna i-start. Ayaw. Sige na bro. Bigyan kita ng five minutes bro. Basultihan pa sa kunin nyo. Yan nga. Five minutes. Hindi. Five minutes. Gamay ra kayo ana nga oras tapos na pa moy pangutana o Kana pa gyud mo. Ay masahaba tayo bro kasi marami ang tanong bro. Wala pa gyud tay gihimo nga agreement. Dinibati man ang inyong estilo. Wala kang magagawa, bro. E, ito ay ito ay punto por punto. Be honest dito, straight to the point ang topic dito lagi. Straight to the point. Dinibati eh. uh, man yung estilo. Pag si uh, bro. bro. Bago siya pumasok bati. dito, dapat alam niya ang pinasokan niya. Yes. Na ito ang paraan. Pero humihingi siya ng dapat may uh, guidelines daw o mano. yung kasunduan. So, ito, Sige, na lang, yung bro, bro. ito na lang, bro, Ito na lang, mm. Ano? Magawa tayo ng kasunduan ngayon. Kung hmm. siya ba ang magpapatunay, bukas ba na ang Seventh-day Adventist ay tunay na iglesyang tatag ng Diyos at pwedeng ako <laughs> ang magiging negative niyan? Yan, <laughs> yan deb debate daw. Uy, <laughs> uy nangungumusta pala sila sa ano, Brother Wendell? Sa inyong dalawa ni Richard Thompson, yan yung topic niyo eh. Oo, oh, oh, sige. Gawin natin yan na... Ah, uh, gawin na, natin yan uh, na official then. ngayong uh, buwan na Oktobre. Sige, sige. Yan na. Masagot na ako. Sige, Brother Veggie, Bigyan kita. Anong gusto mo? 10 minutes? Mag-explain doon. No, sige, kaingon ko na alas mo Mapahuway na ko. Maglak. Sige, naginihinay. Gani ko direct tingo. Ah, ayaw, na, mo na, oh, so, ayaw mo na. O, sige. So, ayaw mo na. Balik. Ito na lang, bro. Ito na lang, bro. Atidere, balik tayo. Is, bro, bro Eto bro, balik tayo okay, Martes nang ng gabi. Magsimula tayo alas 8. Okay sa'yo yon. Wala naman problema oh. sa akin. Ang ako lang bro, dyan doon ba nga magkasinab tanay ta? Dili, dini ba? Oh, may, may, may rules tayo bro. Ngayong Martes na lang ng gabi kasi alas 10 na. Martes ng gabi, balik ka. Paki, paki ano siya, brother Romel Palma, brother, uh, okay, ano yun, si... Ngayon. Uh, Jared Solis, paki-contact nyo si Brother Beji. Martes ng gabi, alas otso, magsisimula tayo bro, alas otso. Martes. Sige, para mag, ano tayo, mag-schedule tayo, yan ang talakayin mo, patutunayan mo, I yung kay Thompson, kay yung... Bader Wendell, iba rin yun, this Kana month yun. mga kapatid ha? October. Brother Wendell, October? Oh, October. Um... ah, pag ko? Sandali pag-usapan pag natin dahil may tawag para na uh, pag-usapan muna natin dahil may tawag pa lang natanggap ako kanina na may mga nag-request na seminar sa Cotabato. So tingnan ko muna ang uh, schedule Brad. Uh, kung sakali magiging October, gawin natin October. Okay, October. So, uh, brother Beji, Martes ng gabi, uh, babalik ka alas otso ng gabi, magsisimula tayo maglalabas kami ng rules dito uh, ang patutunayan mo na ang SDA ang true church at uh, tatanungin ka namin okay sa iyo yan wala namang problema basta hmm, na bigyan kita okay. ng ano niyan <laughs> oh sige bigyan kita, <laughs> ng, bigyan kita ng bigyan kita ng ano niyan ng 20 minutes oh sa pagpapatunay be na ang SDA ang true church pahinomdomi ko ninyo ha, kay para walay conflict po sa ako ang time. Kay dili ba ko makapanaan, kay dili taka, dili kukasyo, ay, ay, uh, ko kasi daghan ba yung kong assignment, i iparemember lang po ninyo, kung kinsa yung magkakontakt sa ako, ha? Anong, anong pangalan mo sa Facebook, bro? Ito lang, pangalan ko, BG Biliagunsa. Okay, uh, try ko i-ano eh, yan, i- eh, I-add eh, eh, ko yan bro sa ano sa Facebook para makontak kita. Beji uh, okay. Bilya Bilya Gonza, Beji. Daghan oh, baya pug mga assignment. Okay. So, so ano lang ang kay lang ato ha mga igsuon ha. Mm, wala problema. Ito ito yung ano, yung Lagurin, may lakalagay Lagurin. Mm, kana kana oh. Yung logo okay. lang Seventh Day Adventist. Oh, so Ay, ito. okay. ito is Seventh Day Adventist talaga ito. And mm. then message ako sa iyo. Ano tayo? Schedule tayo Monday, uh, Tuesday pala, Tuesday night. Okay sige. Kasi mahirap ito kasi uh wala tay hugot na sabot ba? No, hindi ni batin yung mm. style ni probably eh. Tuesday night 8 PM. And bro, uh, before that night, bro, uh, i-prepare mo na yung mga references mo bro ha. <laughs> oh, walang problema. Bible okay. lang, kahit Bible lang. Hindi na ako magamit ng references na ano, mga libro-libro. Bible lang? Oo. No. Oh. Oh, sige, ka ikaw, ka. Ayaw ko lagi, <laughs> <laughs> balak ka kasi ako may evidence Ako talaga na inaaming 1863 kayo nagsimula. <laughs> bro, Jadol, Bible. linawin mo Magka. kung one-on-one ba yan o may talakayan ba na may magtatanong na taga punto por punto? O one-on-one -on -one uh, one lang ah, yun? lang yun. Pa. Tanungan ng Ang punto por punto po to bro. Sa ito, bro. Na, na. bro, tanungan to ng punto por punto. Talaga yan to. Kung sa may mayo bro, ano na lang. Ano na lang. Comparative study na lang ta. So Ay, so, parang walay sasaw ba? Walay sasaw. Comparative. Uh, comparative study. Mahirap yung comparative oh. study bro. Kasi ano. Ah, ito na lang. Ating gawing comparative study. Uh, patutunayan mo SDA true church. Patutunayan ko ang SDA hindi true church. Yes, yung comparative. Para walang... Ah? Para walay sasaw ba? Kasi yung mag yung mag ano ko ko tama tanong kayo malagawlaw ma ma man na may tabo na man malugaw-lugaw O oh, sige so yun na nga tip na lang tayo ah uh, well, yun yeah, patutunayan mong SDA through patutunayan naming ano yan hindi Indian nato church O oh, sige yun na lang sige oh sige Kumpara tip sige dok ano yung sa you true sa amin hindi true <laughs> salamat, salamat, Brother Do. Salamat sa inyo, ha, mga kapatid, ha. Salamat sa Diyos. Sige, ang alas 10 na ng gabi, reschedule sa... tayo ng ano, reschedule tayo ng Tuesday night. Kaya eh, uh, ito ay mag magkakaroon ng doctrinal talakayan sa pagitan ni Brother B.J. Villagonza at ng Puto Purpunto Punto. So, maraming mga katanungan ni Baba to sa iyo. At, ano, ah, uh, Basta, maraming katanong. <laughs> ayaw, lagi pag kinibati. Oo, ayaw, lagay pag libog-libog niya. -libog -libog Mauna na siya. Talagang magkakaroon, talaga. bro, normal talaga yan, bro. Normal yan na magkakaganyan talaga dahil titindigan mong tama ka, patutunayan naming mali ang sayo. Oh, syempre talaga magkakaano talaga yan. Ta tama na, wala akong problema yan. Wala akong problema sa problema. Oh. Yan. Yung problema lang talaga yung mga lantogi ba, yung dinibati na ba nga, ayaw nang mag, ayaw nang magkarinigan, ayaw nang magka... Ay, hindi kami Kabilitan ganyan dito, napasay. bro. Yun yung ayaw hindi, ko. Hindi kami ganyan dito, bro. Marami uh -huh. ng debate nang yan. Na, nakaharap ko si Fernando Camacho. Oh, Napakaraming na. debater ng SD nakaharap ko dito. Nagpaparingyan naman kami. Nakakarinigan naman kami. Oo, oh, yeah. Mula kang, kaya mula kang tapot paano? Ay, ayaw talagang... Bro, wag kang matakot sa debate. Katunayan si Apostol Pablo nagkikipag-debate 'yon. <laughs> o baba o babasahin natin ano bago tayo magtapos sa gawa 18:28 si apostol Pablo nakikipagdebate ang sabi ni apostol Pablo for with the strong arguments he defeated the Jews in public debates oh sa so nakikipag-debate si Apostol Pablo, tulik saan sa mga Greco-Hudyo. Kaya hindi masama na magtalakayan tayo. Kung mapatunayan ko na talagang mali yung mga claims mo, eh, di problema mo na yun. Tandaan so, mo, na, sa as a former seventh Adventist, may alam mo ko sa history nyo. Oh. Sana ba intindihan? Basta kayo, masakin <laughs> na, lang, intindihan mo lang. Yes po. Oh. <laughs> Sige bro, Martes na ang gabi, babalik tayo, talakay natin yan. At huwag kang iiwas sa mga tanong na ibabato sa iyo. At make sure yung mga tanong mo walang falasi doon. Sana Kasi walang, sa aming side walang magtatanong ng fallacy kaya sana sa side mo wala wag ka rin magtanong ng fallacy Brazando, okay ba yan? 4 bars na lang yung battery ko i-screenshot ko i-send ko sa'yo ah, sige bro walang problema sa akin bro kung 4 bars ka lang basta Tuesday night balik tayo okay bro na ayan mo problem. na mayroon. comparative study lang ha dili din ni Bati salamat salamat yung sa comparative inyo, study bro talagang debate din yun kaya ako, nga kaya nga magkukumparahan ni. Eh. Yun kaya nga mo, magkukumparahan ni. E. Eh. Halimbawa ganito, tindig mo true ka, tindig ko hindi kayo true. Talaga magkakakontra yan. Wala yan kaya, kaya nga pagkukun kaya nga magkukumparative tayo eh. Yung hmm. ebidensya hmm. ko sa ebidensya hmm. mo. Yes. Oh, di ko pa nga magkakaroon ng debate. Halimbawa, hindi hindi kapatid, ko kung dalhin sa hindi ako takot. Nako, wala. Huwag sino... kang wag ano bro. Kasi isa sa itatanong ko sa'yo kung totoo ba sinasabi ito, ni Johnson Amikan. Isa sayo, sa mga ebidensya ko totoo ba sinasabi ni Johnson Amikan na 1863 lang kayo nagsimula. O, sayo, sa yun tanong ko. Pag dininay mo yon aaminin mo sinungaling siya. O, ganun. Ganun lang kasimple eh. O. See? Sa talagang talakayan yan bro. Wag ka huwag mo katakutan yan. Talakayan lang yan. Hindi naman yan suntukan eh. Talakayan lang Ma naman niya. Ayaw mo katakutan. okay ba yan? Tuesday night. Sa kakadal-dal-dal-dal ni mo <laughs> <laughs> ano? Okay na yan bro. Ito. Alas Diyos na. Bro. Ako ang baterya. Ako ang isinta sa Facebook. Oh, Tuesday night na. Lagi. Ayaw lagi nang dinibate. Comparative study lagi. Comparative dinibate. Ganun pa rin yun. Oh, mag-explain ko. Mag-explain ka. Depende ra maguna sa atong sabot. Unsa guna siya? Walang tanungan, bro. Walang tanungan. Pwede na ang comparative pwede ng walay pangutana. Oy! Nag-comparative si Ronald Obidos at siya kasi si Andrew Libot may tanungan sila. Huwag mo sabihin walang tanungan yan. Kapati... Comparative study ang ginawa ni Andrew Libot at ni Ronald Obidos pero may examination sila. May <laughs> tanungan yun. Sa sabot. Di Ay, pin, man. -sabot man may tanungan. Ang gaganapin natin comparative study, may tanungan. Nag-comparative kami dalawa ni Brice Balansag ng Seventh-day Adventist, may tanungan. Kaya wag kang iiwas sa tanungan. Nagsabot man mo. Oh, o, yun yung nga. Sabot na Ang gaganapin talaga yan, may tanungan. O magsabot yan ita. Para kung sa alam kaya. ko sa kung sasasabi ka ng totoo hindi. Kasi kung hindi kita matanong, pwede ka namang magawa ng ibang butas eh. Para para makuha talaga kita. Itong sinasabi ni John Namikan. kay nagsimula sa 1863, -18, totoo ba ito o sinungaling lang si John Sonamikan? Sugutin mo yun ng yes or no. Huwag yung iiwas ka na sabihin mo na, eh, walang tanungan. Eto ito, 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 Huwag ganun. Sasabot man abroad depende man yung nga, ang, ang ang usap ang, ang, pag, uusapan natin may tanungan pag walang tanungan walang talakayan Brajan do King Lee Power ang imo ang bot pasabot nimo uh, ikaw ah, ang bro this is, is it, this is with all honesty ikaw Makin ay dating katoliko ikaw ay dating katoliko na nag SDA ako ay dating SDA na katoliko so magkumparahan tayo Huwag kang matakot. Hindi nga ako takot, excited nga At ako eh. Bro, Jando, pwede naman din sa magtanong eh. Bakit ayaw niyang patanong? Oo, oh, pwede mo akong <laughs> tanongin. Ba't <What> ang <na> katakot? <laughs> Ba't ayaw mong patanong? Pwede ka naman pong magtanong din sa amin. Kapatid, oh. pwede naman lahat ng bagay gawin natin. Kana kung magkasinabot. Hindi lang yun yung Kung sa'y sabot. Yun nga, ang pag-uusapan natin may tanungan ayaw portion ko, talaga. Ayaw lang ko dalha sa imong King Lee Flower, ikaw yung Ah, ikaw yung... wala kang magagawa bro kasi punto-por punto ang pinasukan mo. Alam nga ikaw mag-control mag ng role namin dito. Hindi pwede ganoe. naman siya magtanong. eh. Bakit? O pwede? Wala, parehas naman. Eto eh. na lang bro, kung ayaw mo bro, AD eh, kami nang tanungin mo, hindi kami matatanong sa iyo. Ay, pangit. <laughs> ang magsabot, depende sa sabot bradyan, bro. Yan depende nga. Ang, o, kung ikaw na lang mabuo tanan, hindi talang kumusulod. O oh, sige, eto. Depende sa sabot. Sabi niya, depende sa sabot, Depende sa pag-uusapan. Pero confirm ta. Confirm ta. Nga na naagit pangutan, anay. Confirm Is ta, ha? Naagit pangutan, pangutan, anay. Dili pwede nga walay pangutan, anay. Wala pa gina ko nag confirm Ikaw mamagawa ah, lagi. Wala kang magagawa. Yan ang ruling dito. Ah, wala akong magawa. Totoo yan sinasabi mo. Wala akong oh. magawa. Oh, yan ang kasi ruling dito. Lahat. Tanungan sayo, talaga. Sa'yo ang gusto lahat. Ayaw ko na lang pumasok kasi wala akong mangyari doon. Kasi takot lahat ka matanong gusto. bro? Takot ka matanong? Tanong ma, takot matanong yata si takot brother. Takot ka matanong? Eh, kung nasa, nasa, katotohanan ka bro. May, may look, alam ka. Dapat hata ka bro takot ka matanong At... kaya ka magigipag usap na depende sa bot kung magpangutan na oh, ba o dili takot ka matanong ikan po yung ako bro hindi kailangan talaga tanungan, tanungan bro Diyan tayo nagkakailita sa tanungan eh ang tanungan bro, confirmation yan. Oh, confirmation so, yan. Sabi no, mo, hindi ka pwedeng why, ma... Ma... ma hindi ma ita, ma... matanong bro kasi hindi pwedeng hindi ka matanong. Paano man, paano man, Paano ma-confirm yung mga sinasabi mo? Kailangan oh, may tanungan. Hindi pwede nga kami dito kukontrolin mo. Oo, oh, oh, eh, ikaw paano, ang pumasok ah, dito, dito, hindi pwede na, na, na kami ang kukontrolin, kukontrolin mo. At paano mm, na so ma-confirm? Tanan. Natural. Ma, ano Natural Ay, at ang talakayan ka titindig ka, tatanungin ka. Titindig confirm. kami, tatanungin mo kami. Ganun. To confirm, ebidensya. -hmm. Oh pa bro janto bro janto eh pd pasingit ano lang ah uh, counting minuto lang So ibig sabihin pala ng kapatid natin pwede pala siyang mag sabot ba uh, Bro eh uh, excuse lang, para Mawalang galang na pa uh, uh, so ibig mong sabihin pala, bro pwede pala na sa buong uh, dalawang oras ay kami dito ay magpapahayag at hindi ka tatanong sa amin pwede rin yun. Pwede naman 'yon Ah pwede, pwede yon? ka magkasinabot lagi ta Pwede yun na hindi ka pala ta hindi pala ikaw magtatanong. Tatanggap ka lang ng paliwanag, ganun. Kapatid, no? Hindi, hindi, kung... eh, sagutin mo muna. Pwede pala yun na hindi ka tatanggap ng ano, ng uh, tatanggap ka lang ng paliwanag, pero hindi ka tat magtatanong. Pwede pala yun? Lahat ng gawin natin po 'yan, diba? Hindi, sagutin mo, mo muna hmm. hindi Hindi, hindi ka sumasagot. Hindi ka sumasagot, bro. Bro, isa, isa, bro, bro, hindi ka sumasagot. Hindi, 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 hindi ka sumasagot kasi bro. kanina mo pa pinapaikot yung programang ito. Kasi hindi po, uh, ganito pa, uh, my course po is, uh, kasi ganito, nag-aral ako ngayon sa isa kursong uh, pagiging guro, hindi po pwede at hindi talaga healthy na magtuturo ka lang, hindi ka tatanungin, anong klaseng pagtuturo yon, Anong klaseng pagpapaliwanag yun? Hindi ka itatanungin, hindi ka i-cross-examine. E paano kung nilalason mo na pala yung pinagsasabihan mo, okay lang pala yun? Hindi, hindi na magtatanong yung tatanggap? kami tatanggap. Dapat tatanung kami. Right namin yun. Ah. At pwede siyang gumawa ng kwento ng kwento na walang ebidensya. Kaya, At yun yung ginagawa niya ngayon. Sa tanungan portion kasi, mag, doon magkakaan. Maglalabasan oh, ng ebidensya uh, yun. na hindi ka kwento, bro. Kasi be professional. Dito professional, may mga ebidensya kami. Dapat ganun ka rin. Para parehas. Walang masama doon, bro. Huwag ka matakot. Tanan buhato na to, pwede. Basta magkasinabot, pwede gani dibatihon, pwede comparative. Eh bakit ba hindi bakit hindi ka papayag, bro? Kanina pa yung pagkasinabot, pagkasinabot mo, bakit hindi ka papayag ng tanungan? Hindi, hindi ko pa lagi kan. Bakit hindi ka nga papayag? Hindi ko pa. Papayag na ngayon. Paano, papayag ka na. Yes or no? Paano ako magpapayag na hindi ko pa nga i-confirm? O nga, i-confirm mo, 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 mo ngayon. I-confirm mo ngayon. I-confirm mo ngayon. Kasi ang topic, patutunayan mga, mo ng true. SDA and True Church. Then ako naman, tutunayan ko naman na ang SDA ay hindi siya True Church. Yan ang ating tatalakayin. Natural, tatanungin kita. At tatanungin mo rin ako. Hindi pwede na walang tanungan yan. No, wala na yon. baderin so, bader brother... ba't ba? <laughs> May batang Andyan? umiyak kasi. Ah, may batang umiyak. Uh, so basta, basta may may uh, ito mangyayari talakayan yan, doctrinal talakayan, tatalakayan ng kanyang tindig na SDA and true. Natural tatanungin ko siya at hanapan ko siya ng ebidensya. Natural, paano ko siya sisingilin sa ebidensya kung walang tanungan? dapat may tanungan para uh, tulad makapaningil. Tulad kanina, tulad kanina, Brando, napakaganda yon na uh, kumbinsidong convinsido siya na ang uh, tiara meron talaga. Meron talaga. Uh, nang, nung... nang, ginamita na ng kanilang ministry magazine, abay, parang uh, parang ginawa tayong iglesia ni Kristo. No? Uh, na <laughs> nagbasa sa nagbasa sa ministry magazine pero nang sinabi na ni Addison, oh, ano ngayon? Uh, takot siya matanong. At saka nag, meron pa. Sabi ni Johnson na 1863 lang sila nagsimula. Sa, napunta sa Genesis. Wala pang SDA noon. Napunta siya sa Roma, wala pang SDA noon. Napunta siya sa Lucas 4, wala pang SDA noon. Ang daming tratapin pinagkukuha niya. Gawa 11-26, Gawa 13, Roma 11, uh, Lucas 4 Genesis 2, Ezekiel 22, wala pang SDA noon. Ang topic niya SDA through church. At Natural, saka, kailangan talaga may tanungan para mahanapan ng ebidensya. At saka bro, ang bro, oh. bro Dando, kanina pa nag, nag-aabang si Brother Romel Timbrevilla eh, Magtatanong yun. Kaya lang, hindi, hindi yun na bigyan ng pagkakataon. Eh, may oh. binanggit kasi siya eh. Yung tungkol sa, ano ba, sa Genesis. Eh, kung babasahin mo oh, yung Genesis, eh, paano naman yung yum <laughs> na sinasabi dun? Oh, yum. So, kaya wala talaga may ngayong Martes ng gabi pabalikin natin siya. Subukin natin kailangan may tanungan. Ano? Kailangan may tanungan. Kung ayon niya mag kung niya ng tanungan, ako ang magpapaliwanag Tagatanung lang siya. 'Yun ang manggagawin natin. Kung ayaw tanungan, so ako na lang magpapahayag na hindi sila Antonio na iglesia, then siya ang tagatanong. Yun na lang gawin natin bro, just in case lang na ayaw niya pumayag na may tanungan portion. Mm. Ako mo titindig na peke sila, taga-tanong lang siya. Hindi siya pwedeng tanungin. Hindi ko siya tatanungin. Kung, kung tatanungin niyo siya, kayo lang tanong sa kanya basta ako hindi ko siya tatanungin kasi alam ko na ang isasagot niyan puro out of context. Okay, so hanggang dito na lamang po tayo.